Assalamualaikum kanyo guys. So kung nyo kita yung first episode sin pag modify ta sin motor tayo ni. So amin yung next utang unta. Tangtangon 10 back fender niya ini guys. So may nang sa fenderless. Okay. Let's go guys. So before tayo pasang ini, utang ta na in pagbutangan sin plate number niya ni guys. Okay? Assalamualaikum mga guys. So amin yung next project ta. Project tayo sa konti ni. Dito lang muna na bulit niya ni. Yung fender niya ni. So naroon na siya fenderless. Yung fenderless. Yung probasan ta, modify ta. Ako na ko spare parts yung berry. YouTube ko yung fender niya. Yun ang ko berry. Pusan po ko pinta na orange. So ito ang tama meron tagos niya guys. Assemble ta mo yung berry ko ni pagpapasangan sin kuan. Sin plate number. Mga meron tagos niya. Okay, let's go. Guys, ano yan? Oh! On. Sa plate number hindi, nagkaangat siya. Dahil. Ang mga mulawin, murang-murang ang bakusin doon. Guys. Plate number na yan. Tawakan tapos sa sticker. Pwede yung tuloy sinila nyo. Hindi, mauwi minor din ito. USA, hindi na made in USA. Hindi ka. Mga kati na kang made in USA. Kaya nga tanda na mga masangon na yan. Kaya na lang sa mga. Guys, naglawag muna kami pang kwan. Bengkel. Motor shop. Pang sa ko ng singkwan niya. Bastalan, kung basta-basta maglungkad din mga signal light yun. Kaya kung matawad mga sipot, panyap. Napain sipot kayo na, mula yun eh. Ano ba kada motor ito? Ano to din ang. Ang upanad siya kita. Sa kunta kanila. Ang daw ang dagbos. Right. 1 hour later. Okay guys, so di matawag na kita rin di bengkel ini motor shop. So start na sin boy yon yung kanin motor taboy guys. Balasay guys, belum kasi motor ini guys, patay ciput niya. Hindi makakuan. Kita mo yan. Pakid yung kadyan, yung mga wiring na yun. Nampaw ko na to kita way ni expert maglungkat sa motor ini. Yung mga wiring nyo, mga nabugto na litag na rin sa ngon. Okay guys, kita ang tuwang biyari ng tagbos niya guys. Tsaka dan boy ni guys. Alright. Hindi mo ka ng durog-durog niya guys. Guys. Okay guys, isa ko na nilaw-ilaw niya tayo ko dyan guys. Kaya kita ng boy niya yung dyan sa ko noon. Okay guys, finished product. Tantananan. Lama. Yan guys.
durog-durog na sa vlog. So yun guys. So, kita daw ang next project ta guys. Alright. Tomorrow. Guys, so yung plano ko yung turunin biya tayo nga sa bulil ini guys, biyaon pa tayo nga magirap po sini guys. Pag sini pintaon ko siya magbalik sinukuan orange. One hour later. So guys, nandun ko na yung tayo niya guys. So, kan napinta ko na siya balik. Kaya sprayan ko na siya sin spray orange. Okay, so igunta na. Hanggang meron na gusto niya. Right, stay tuned. Yun guys, sabi alimantik at tikang katiyo guys. Right. Ulama. Ako pinta guys. Okay guys, langsung ko lang man kita sa mga video ko guys. So hanggang umaya ko talasin ni guys. Ayun yung mga galupay subscribing channel ta guys. Inshallah palag content channel din ni guys. Magsukol kanyo katan mga jiran-jiran. Hellcat.